namin sa Morenders kahihintay. Nabasa na, nalagrag ko yung ano ko, yung milk tea ko. Sorry sa nabasa ko. Milk tea nga, hindi na milk tea ah. Coffee ba yun? Milk tea? Hinugas ang Ay, wagas na wagas si Didi. At least nandiyan ang mga malas. Nagniwang na kami sa akin ano? Tanghali na dumating. Sige, basta mo! Sinabi sa MTR, hindi ka nakalis sa Mga basher! So, nagkita kami ng bus papuntang Saigong kasi pupunta kami sa Geopark. So, ano yung sasakyan natin, Labs? 96R? Bus 96R from Diamond Hill. Tapos, basta mamaya. Nandito na kami sa bus. I'm so late. Kaya, dito na ako kain. Nahulog ko pa yung drone. So, kain. Papunta na kami ng Saigong. Days later. Kailangan namin sumakay ng taxi. Alam, ano yan? 246 ka na tatlo. Ay, kasama pa tayo? Sakay kami ng... Ano? Ng... Taxi ba tayo? Taxi. Tatlo eh. Tatlo? Hindi kami siya. Okay, bye. Kasama natin siya? Nandito kami sa taxi, papunta na sa Reservoir. Andito na kami. Aray, ang init. Grabe yung init. It's so hot. Grabe yung init. So hot. Saan sila? Oops! Magpalit na din. Ito lang. Hindi ako ready. Charot. Dito na kami. Look. Hi! Dito lang kami. Ang init-init. It's already 1:45. And super hot. Pero agay-agay shit. Oh, shit. Sorry. Ang init pero ang ganda ng view. Kasi ang ganda ng crush mo. Sarap.
Tikakay. Puro lang ganito yung makikita nyo guys. Sorry na. Kasi I'm just so mesmerized sa beauty ng dito. Ito ang nagsusupply ng water sa buong Hong Kong. So, from here hanggang doon pa yan. Malayong malayo pa yan. I mean, malawak siya. Malaki. Ano bang Tagalog dyan? Very humongous dam. Siyempre, bawal maligo. Bawal anuhin. Kasi nga, inumin. Ang init-init. 30 plus kami ngayon. Shout out sa Team Kapi at Team Creators. Hello there. Hello, Mime. Oles Pambam. Besh. Mga sa London. Chris and Tracy. Shout out to you all. Reyna R. Hati Gemma Hansness. Twinnie. Liza Bayona. Miloves. Casey McDonald. Shout out to you all. Tikakay. La Cochera. Hermana. Familia Foods Vlogs. Sino pa? Sa lahat. Joker. Raven Joker XV. Si anything. Hello. Hi sir. Yes sir. Roy. Yes sir. Hello guys, kakatapos ko lang mag-live. As usual, nagre-reconnecting ako kasi yung data ko is very poor, just like me. And then, thank you sa nagpunta. Shoutout sa mga nandun. Mangyan sa London, Besh, thank you. Ate Lover Faith, Roy Gool, Lizelle Amanya Vlog, si Hazel John Adventure. Sino pa yun nandun? Si Lovely Soul Vlogs, Raven Joker XV. Sino pa nandun? Sino pa yung nandun? Basta yung nandun. Basta yung mga dumaan, mga nag-thumbs up. Thank you so much. So, ang init-init. Kanina pa sabi mag-e-end. Nag-end ko na nga, nag-vlog na ako. Wala pa nga sila, loves. Hello. Ginit. So, papunta kami dun sa cave. What? And then? Where are they? Picture daw. Ginawa ako photographer. Ang ganda naman talaga. Kasing linaw ng future namin. Sarap! Mas malinaw pa sa future ng ex mo. Linaw pa sa mukha ko.
Pauwi na kami. Reclining rack. It's already 3:25. Ay, Rack wala na nag-recline. Ano rack? Nag-recline na. Linte na. Di ba ano nga muna? Sige, ikaw ka. Isip mo. Ano na? Kabudlayan pa ako ka-translate ha? ay, kasabad sa ilan, no? Magsalita ka na. Oh. Hi! Init! Ang init! Blog! Sige lang, laban lang. Hindi yaman na pag ipabate. 30 degrees, guys. 30 degrees. Paluti ko to. Ay, huwag kang mag-ano ang bate. Hi! Bate ko aking ihado, Jerry Cuenca. Gary Cuenca. Sorry. Gary. Shout out, Gary. See you soon. Gary boy. Ay, init. Janet. Apple of the eye ni D. Sure. Pwede banana. Banana. Mango. Aray. Shake. Ang ganda. Mango shake. Bakit palagi pang magagamit yung Tingawal pa sila sa tubig nila. Ang dami-dami tubig, oh.